For today's video natin mga katropa, ito meron tayong CX-5 dito 2.0, naka-check engine, namamalya yung makina mga katropa. Yan. So alam ko ginawa na nila to dati mga katropa. Tapos tinest na nila yung coil yata. Kasi yung coil nito, iba yung coil na nakalagay, hindi siya original mga katropa. Pero nung tinest ng tropa natin ng coil at saka spark plug at kung ano-ano yata yung tinest nila. Tapos ganun pa rin mga katropa, nakailaw yung check engine. Tapos meron siyang code mga katropa. Ayan, kung mapapansin nyo yung code nya, meron siyang PCM dito, misfire sa number 2. Ayan. Dito meron siyang ignition coil A secondary circuit. So ayan, dito tayo sa misfire number 2. Sa misfire number 2, ano ba yung mga panggagalingan dyan mga katropa? Pwedeng spark plug, pwedeng coil, ayan, pwedeng injector, pwedeng may singaw na sa mechanical sa part ng number 2 mga katropa. Ayan, pagdating dito sa ignition coil secondary, hindi naman natin masasabing ignition coil na, kasi nga gaya sinabi ko, ginawa na ng ng tropa natin yan. Kasi dito nga siyempre marami tayong test part, na test na nila mga katropa yung ating coil. So ganun pa rin mga katropa. So tayo naman ngayon yung hahawak mga katropa. Ayan, kung ano-ano na yung pinag-test nila mga katropa. Yung hindi na lang nata nila na test dito mga katropa yung injector. So ngayon sa point na to mga katropa, pupunta na tayo sa injector. Kasi yung ignition coil A secondary na test na nila yan. Sa injector muna tayo pupunta rito mga katropa. Medyo matrabaho nga lang kasi magtatanggal tayo ng intake bago natin madukot si injector. So halimbawa na palitan natin si injector mga katropa, ganun pa rin. Sana yung next na pupuntahan natin, syempre checkin na natin yung compression. Hindi ko lang alam kung na compression nila, hindi ko natanong. So or pwede naman tayo pumunta sa compression muna. Pagpasado sa compression, tsaka ka pumunta sa injector. Yan. So after ng injector, next, pag pumasa sa compression, siyempre hindi mo na pag-iisipan yung mechanical niya, kasi nga pumasa sa compression test mga katropa. Ibig sabihin walang singaw kapag pumasa sa compression test. Ibig sabihin pupunta na tayo sa wiring. Pwede rin, or pwede na tayo pumunta sa ECU. Mga ganon mga katropa yung pagdating sa mga ganyan. Pag hindi nawala sa sa mga parts na ating nabanggit mga katropa. Ulitin ko, spark plug, coil, injector, singaw yung valve, kaya siya nagkakaroon ng misfire sa number 2. Kung puro number 2 lang, hindi doon ka lang magpo-focus mga katropa sa number 2. So gaya nga nito, ayan, nakailaw, namamalya, meron siyang palya. So i-delete natin yung code. Ayan, delete muna natin yung code. Tingnan natin kung magbabago yung niya. Kung magbabago yung dito, kasi ramdam na ramdam mga katropa yung yung palya niyang ayan nanginginig-nginig. Kasi nga meron siyang misfire sa number 2. After natin ma-delete mga katropa yung check engine, wala na rin siyang trouble code. Ayan mga katropa, tingnan natin kung may trouble code. Self test natin. Ayun. So yun nga, after natin ma-delete yung trouble code, wala na siyang check engine, pero ramdam yung palya mga katropa, namamalya. Nandito pa rin yung niyan. So pag nag-drive ka na yan, lalabas na naman yan mga katropa. So kaya sinabi ko, kausapin natin si customer na kung hindi naman kailangan yung sasakyan na kundi importante, pwede nyo munang iwan dito para ma-test yung injector, para ma-confirm lang natin mga katropa. At kung ganun pa rin, pupunta na tayo sa next step mga katropa. Yan. So yan, meron lumabas yan yung pa rin yung lumabas mga katropa. Ayan isa pa rin ayan, coil secondary. Kung nagpalit na sila ng coil dati mga katropa, tapos ito pa rin yung lumalabas, pwedeng may problema na sa ECU yan. Pagka mga ganyan mga katropa, yan, secondary circuit. Pero hindi lang naman yan yung pwedeng panggalingan, kaya nagkakaganyan mga katropa. Kaya sinabi ko, marami tayong pwedeng i-check mga katropa. So yun muna gagawin natin. Sasabihin natin sa kanila na yan pa rin yung lumalabas. Tapos try natin kung gusto nilang i-test pa rin yung yung coil, yung bagong coil naman yung pantetest natin.
Kasi yung alam ko, pinantest nila yung hiniram nila yung sa kabilang unit. Pero walang problema yung sa kabilang unit mga katropa. Imposible naman na coil pa rin yung magiging issue niyan. Siyempre, pag sinabing coil A secondary, merong ibang pinanggagalingan kung na-test mo na yung coil. Katropa, doon ka na pupunta sa pwedeng panggalingan niya mga katropa. So, sa ngayon yan muna mga katropa. Kakusapin mo natin si customer mga katropa. The Mechanic TV. Who made this? The Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar, manapat The manood Mechanic ka. TV. So hiramin muna natin yung coil ng ating CX30. So same lang naman ang coil yan mga katropa. Ito bago pa to mga katropa, walang problema tong coil na to. Yun yung ilalagay natin dun sa ating may problema sa misfire number 2 secondary coil A. So ito na yung CX5 natin, papalitan natin ng coil na sa number 2 mga katropa. Yan. Yung coil niya di naman original. Yan. Pero pwedeng gamitin. So talagang may problema lang sa number 2. Palagay ko hindi rito sa coil yung problema niya. Yan. Kahit palitan natin yan, kumbaga pang ano lang, para lang makasigurado kung talagang tinest nila dati. Yan, original yan, meron siyang barcode. So after natin mapalitan ng coil mga katropa, so walang pinagbago mga katropa. Ayan ayan walang pinagbago yung engine mga katropa, namamalya pa rin. Although wala pa siyang check engine, mamaya lalabas-labas din yan pagka tinakbo yan mga katropa. So walang pinagbago sa number 2. So ibig sabihin hindi dun yung issue niya, hindi sa coil mga katropa yung issue niya mga katropa. Yan, lakas ng palya yan. So pag drive natin yan, mas lalong lalakas yung palya niya kasi nga hindi gumagana yung number 2, nagmi-misfire sa number 2 mga katropa. So yung gagawin natin dyan, so pupunta muna tayo sa injector mga katropa. So nandito ngayon tayo mga katropa dun sa ating palyado mga katropa. So ito yung wire ng ating cylinder number 2. So chinek ko nga, ito yung dito yung black, ito yung ground, dito sa side na to ito yung positive. Itong dalawa na to galing ng ECU. So checkin natin mga katropa para makita nyo rin. Yan, yun lang, para magkaroon kayo ng idea mga katropa, lalo na mga beginners. Yan, di ba sabi ko nga palyado, di ba? Palyado siya. So kaya chine-check natin yan. Siyempre nagpalit na tayo ng coil, ganun pa rin palyado mga katropa. So bago ako pumunta sa injector, siyempre check muna natin yung mga wire. So ito yung gaya sinabi ko, itong side na to yung ground, ito yung positive. Yan, ditong dalawa nasa gitna ay galing ng ECU. So ito para makita nyo. So checkin natin tong galing ng ECU supply. Tingnan natin kung ilan. Hindi nyo pala makita. Hirap mag hirap maghawak ng cellphone. So ayan, ganyan na lang. So ayan, 12 volt. Okay, pasado. Ayan. Ngayon, check natin yung sa gitna, yung dalawa. Ayan, yung dalawa para ayan, ganyan na lang. Yung dalawa. Dito sa gitna, ito muna tayo. Meron siyang 2.59 volt. Galing ng ECU yan. Tapos itong isa, meron siyang signal 4.63. So ngayon ito yung nakita natin reading sa number 2. So ngayon i-compare natin sa number 3 mga katropa para sigurado. Ito, yan, dito tayo sa number 3. Si number 3 is wala namang problema. Yung problema niya ay si number 2. Dito tayo, yan, 12 volt. Dito 2.60. So parehas lang. Dito 4.64. Parehas lang, di ba mga katropa? Ibig sabihin wala tayong problema sa ECU, yung supply niya papuntang coil. Although nagpalit na tayo ng coil, ganun pa rin. So kailangan pumunta na muna tayo sa ating injector mga katropa. Tanggal na natin si intake manifold. Tatanggalin mo si intake manifold, tapos yung mga clip, tapos yung sa main pipe ng ating fuel, tapos yung 4 na bolt ng ating injector rail assembly. Yan, natanggal na natin mga katropa. So ito yung ating injector
assembly with rail. So ito yung sa ating 2.5 yung ino-overhaul natin mga katropa. So bala ko sanang isalpak ng buo mga katropa, kaso hindi po pwede. Magkaiba ng haba yung 2.5 tsaka 2.0. Yan, pagdating sa ganyan na sukat, ayan, nakita nyo hindi siya level. Yan, mapapansin nyo. Tsaka yung fittings ng pipe. So yung mangyayari dyan, si number 2, saan ba si number 2? Ito, si number 2 suswap ko na lang dito sa number 2 kasi nga yung issue natin is misfire number 2 mga katropa, yung issue ng ating unit. So nagtest na tayo ng coil, nagpalit na yata ng plug, tapos chinek nga natin yung wiring harness, yung ground, positive, tsaka yung signal galing ng ECU 2 and 3, almost same naman mga katropa ng reading, kaya wala tayong pag-iisipan sa manggagaling rito papunta rito mga katropa. Pag i-check nyo yung reading, naka ignition on kayo mga katropa, ignition switch on mga katropa, mababasa nyo yung reading gamit yung multimeter. So yung dito sa side dito positive, dito ground, yung nasa gitna ay yung signal, tsaka yung galing ng ECU, yung dalawa galing ng ECU. Yan, so ipagsuswap ko muna mga katropa yung parehong number 2. Sa injector wala namang problema, parehas lang yan mga katropa, parehas lang sila. Yan, meron naman number, ayan o, parehas lang sila mga katropa. So isuswap ko muna tapos i-install natin mga katropa. Yun, nakumpleto na natin mga katropa. Ngayon tetestingin natin kung babalik pa ba yung palyado, tapos mag-check engine. Start natin tapos test drive natin. So ito na ito nga yung kinuhanan natin ng isang injector. Ito yung injector niya. Ito yung nandito sa ating overhaul. Ulitin ko lang, kinuha natin yung isa para matesting natin yung number 2 mga katropa. Yan, para malaman natin. Yan. So ngayon paanda rin natin. Start natin. So wala na yung check engine, pero scan natin para malaman natin kung talagang nawala na ba yung check engine. Tapos test drive natin habang nakasalang yung scanner para pag lumabas malalaman natin. Halimbawa lumabas pa yun mga katropa, yung number 2 na yun mga katropa, at nagkaroon pa ng issue sa number 2. So yung magiging decision ko na dyan mga katropa, kasi nga natest na natin sa coil, nagpalit na sila ng spark plug dati, tapos yun nga, nagpalit tayo ng injector ngayon sa number 2. Lagi na lang yan i-insist yung number 2. So nagpalit na tayo, nakita nyo naman, na-check natin yung wire nung ignition coil, secondary coil A, sabi, di ba? Chinek natin yung voltage, ground, tsaka yung dalawang wire galing ng ECU. Okay naman mga katropa, kinumpare nga natin sa number 3 para makasigurado lang tayo na okay. Kasi kung mayroong pagkakaiba, ibig sabihin may problema yung line ng number 2. Kasi sa ECU mga katropa, yung bawat ignition coil, iba-iba sila ng pwesto sa mga katropa. Kaya kung may problema yung isa, yun lang isa may problema, hindi maapektuhan yung tatlo mga katropa. Yun. So scan muna natin. So far wala naman siyang yan, IDS, integrated software, diagnostic software yung ating wala namang check engine sa ngayon. Pakiramdam ko hindi na siya namamalya. So meron siyang konting vibration. Palagay ko yung yung engine mounting. Tinatawag tayo ni Master Girl. Ito lubang Oh ya bitol. So yeah. 3 feet. Okay. Ayun si Master Girl. Hindi natin yung parts natin. So ayan nga. Ayan, namamalya pa rin mga katropa. Hindi ko lang alam kung mayroon pang check engine. Tingnan natin. Wala pa naman siyang check engine sa ngayon. Ayan. So scan natin. Ito B50, ibig sabihin hindi yan. Ano natin yan? X natin. Meron siyang konting yan pag nire-rev mo parang merong inig. Pero hindi kagaya nung kanina mga katropa. Mukhang nadali na sa injector. Yan. Yung kagandahan lang dito mga katropa, hindi tayo may tayo. Kumbaga hindi ka na mag-iisip ng kumbaga magpapagod ka na lang para mag-test ganyan.
Pero siyempre bago ka pumunta sa mahihirap na kagaya ng injector, mahirap tanggalin, siyempre doon ka muna sa mga minor mga katropa. Ganun lang naman sa pagto-troubleshoot mga katropa. Yung kagandahan lang dito, meron tayong nakukuha pang test part, lalo na meron kang overhaul na naka-pending, pwede mo munang gamitin. Ba, hindi yung mahirap kasi yung wala kang pang test part, maghihintay ka, hindi mo alam kung anong sure ka ba dun sa ano, di ba? Dito kasi hindi na natin kailangan pasakitin yung ulo natin mga katropa pagdating sa mga ganito. Lalo na't meron naman tayong pang test part mga katropa. Kaya kung ako talaga, ayoko na talaga sumasakit yung ulo mga katropa, kakaisip ng ano. Gusto ko yung madalian na lang. Tapos kaagad yung ano, yung issue, yung problema ni customer. Kung sira talaga, papalitan natin tulad nito. Pag nalaman natin na injector yung sira, pag talagang confirm na injector yung sira, yung number 2, pwede nating i-request recommendation kay customer na palitan na natin ng 4 para isang ano lang, kasi mamaya bumigay na naman yung ano. Tingnan natin yung presyo kung mahal ba o hindi mahal. Pero kung hindi naman mahal, papalitan natin ng 4 mga katropa, para syempre kukunin natin yung ano, pinag-test natin mga katropa diyan, ibabalik natin sa dati mga katropa. Hindi yung bibigay natin sa kanya. Pwede natin ipagamit itong unit muna kasi naka-pending naman yung overhaul natin. Pwede natin siyang ipagamit, tapos pag in-approve niya na i-order, mag-down payment siya ng 50%, tapos i-order natin yung 4 na injector mga katropa. Habang ginagamit niya, naka-order, kung sakaling hindi na siya bumalik or kung ano man, at least naka-order, meron siyang down payment na 50% mga katropa, di ba? Kahit di siya bumalik. So wala na yung check engine to sa ABS, wala yan, invalid, delete natin. Wala na yung sa ignition coil na sinasabi na A. Malalaman natin yan pag tinest drive mga katropa. So yun, palagay ko okay na kung hindi nalalabas pag test drive natin mga katropa. Gaya nga sinabi ko, recommendation natin 4 na injector para isang gawaan lang ulit, kasi babaklasin natin ulit mga katropa. Hindi naman ganun kadali. Pero para sa akin madali na lang, kasi nga kabisado ko na yung mga ano, sa loob ng 15 minutes mababaklas ko na yung intake manifold mga katropa. Yan. Kaya wala namang problema. Right, so okay na, clear na yung ating code. Wala nang ano, trouble code. So i-test drive natin mga katropa. Yun, nandito na tayo sa test drive mga katropa. So far okay pa naman yung engine. Wala naman check engine na lumalabas. Wala na yung coil na ignition coil A sinasabi. Kanina pag test drive pa lang mga katropa, lumalabas na agad yung check engine. Tapos pag in-scan mo ignition coil A, so mapapaisip ka talaga pag sinabing ignition coil A. Siyempre magpo-focus ka sa ano, sa ignition coil. Palit ka ng ignition coil, di ba? Tapos misfire number 2, palit ka ng spark plug, ganun pa rin. Palit ka ng ignition coil, ganun pa rin. Na-check mo na yung wiring, okay naman. Tapos puro ignition coil, yung sinasabi ignition coil A, yan. Yung pala yun, kagaya ng napalitan natin injector, sa injector galing mga katropa yung problema nya. Na-solve natin yung misfire sa number 2, tsaka yung ignition coil A na sinasabi mga katropa. Yan. So far wala naman check engine, tsaka wala naman siyang trouble code. So far okay naman, ayan, tumatakbo naman mga katropa. Ayan, bigyan natin. Okay naman pag binigyan, di ba? So far okay na yung ating ano, na-solve natin siya sa injector mga katropa. Paparequestan natin ng injector 4 agad pag hindi mahal, pero pag mahal isa lang mga katropa. So yun mga katropa, sana nakakuha kayo ng idea.